Arang. So hi mga sis, welcome back to my channel. Kung bago ka pala sa aking channel, don't forget to subscribe. So yun mga sis, support you this video mga sis, support you this content mga sis. So pupunta po kami ngayon mga sis sa Cebu mga sis. Kasama ko po ang aking twin mga sis, kami lang pong dalawa. Pupunta po kami ngayon sa Cebu mga sis, kasama ko ang aking twin kasi mga sis, malapit na po yung piyesta. Update ko lang kayo mamaya mga sis kapag nandun na po kami or papunta na po kami Bulge. So mga sis, so this is my outfit for today's video mga sis. At ito po ang aking bag. Forda kanan. Okay na ba yung outfit ko mga sis? For the high-waist ng pants. So yun mga sis, so papunta na po kami mga sis. So yun mga sis, so yung kakambal ko mga sis is nauna na sa akin. Tsaka this is my look for today's. Ang lapok dito mga sis. Ano ba? For the paapo tayo mga sis. A few moments later. So nandito na kami mga sis. Yes, nandito na po sa Cebu mga sis. So, pura kain po tayo mga sis. Kain tayo mga sis.
A few moments later. 2 hours later. Good evening mga sis. So yun mga sis, maggagala po kami ngayon mga sis. So manunood po kami ng show ngayon mga sis. Malapit lang dito sa aming stayhan mga sis. So yun mga sis. So update ko lang kayo mamaya mga sis kapag nandun na po kami. Bitch. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. 1 eternity later. Good morning mga sis. This is my day 2. Later. Yun mga sis, so dito mararating ko po sa aking vlog. So thank you for watching and don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking mga videos. Bye!